Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu wa syukru lillahi nahmaduhu wa nashkuruh wa nusalli wa nusallimu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa ala man walahum amma ba'd. Yang iya mga wata ko na sabab pakalilimutan no pag-graduate sa mga murid si sagyang ka iya Madrasat Nurul Jadid al-Islamiyah sa mga guru sa kaya madrasa sa mga datu ago mga bai at tatandingan sa kapakamumuayan ng kaya madrasa nagu sa mga ama, mga ina adu badar pa mga kaka ang kaiya di graduate sa mga banto o mga bisita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudlo kinirang pangarak na lalagyo si Piyakaw si Tagyang Gutua isa ko mga luksyo si Hadya Mina si Sagyang Gutua yapa na niyan na ipagakam karumay kini asis na siniyang yun day isang kaya laki niya na si board member Usman Rawanding na inisa kung sa ginawa ko walo ko sa munay sa kagisa ko 1990s na sunga ko nakano sa munay si sa Tambo saya sa Juan Dalama sa Matampay 2 Matampay 1 si sa populasyon na sa Pindulunan na kanya ko sila kami sa Emanto na may kilala ko agi iso sila na sila kami siya Margunso Karsada sa Mutauras na ad na pasairo ay importante ya reapit siya pag-uda namin. Uy, nasanggot to adi ko makano bigi kasusinsong na paparatian ko sa lakaw kanorakan ang mga imunayin sabab sa kanya ada aba akan ka-interesado sa kapuguguda ko puguguda no banunsa. So, kaya ginayarakan Amiron Omar sa Maguindanao sa Dalmata Purok na raw minipuo na mi-research ako sa kaasal sila. Na miyato na kan asubos sa mga ingdab sunguan ko na mga lulutang. Kaya isa-isa sumpaga po ang tanong. Di tanaron din maka pririasa. Nausita na pansong ko ay na mga ingat. Nagyan nga din yung imbitira na ikaw adong lapis ko ang paso na ika sapuro lapis ko pagari niya na sewa na ika sapuro ang isa lapis ko pagari na pundag na so ang paso nagitod niyo yan na umalalagwi siya na sa kamoto na usita no kaso sa butik na swami sismon na yamaan na niyan na isa miya bombar taman sa miya kaumasi ko pagapun sang kaya munay usita no kaso isang kaya piyaga po nasabir sa radapan, da isa radapan, anggat yung bitire. So sa mga ito na, may tigarak na isap sa riko diya ko di lidalakaw na maawat sa puso, akan na gumawat sa puso, mga lulutak ng kota katutunay. Lagi ni Bob sa yung na niyan na may ka rani-rani. How to so, masuswa yan. Sa kanda walang tala na imanto makami siin na may baya-baya ko. Sabab sa Barm na dit na ba akong koneksyon sa Barm katawan niyo so tindiga ka na sarap pa pasugal bagnak na ba ako ron na tanto akwan ubed na sanga iya bagua extension nilan na inhayra ko iran santo na imapya asuan o mga pantag sanga iya di ka pa kambita ko mga otak na sakang na ayar ka na mapyat na tiyak na nga na aisal nga piyapya nga na aisal. Pero ayam maloon margan na ubabot na yung midiliya sa mga traditional madrasa. Ari profesor o. Babot ng midiliya. Pero na traditional madrasa. Diyan nga ang mga madrasa tanaw na tarang ang madrasa at Nurul Jadid. Agiya suwaisal na ayam magpakabugar na swiswilaan. Na ba ayam magpakabugar na sa madrasa. Na ubabot ni bugak so kapakabugar akong madrasa. Natigiran na kuhan. Turuan namin ka sa mi kuwi nga sa munumpat. Na isa mini kuwi ang sa munumpat na si MP
Abdul Aziz Aminuddin, Agus si MP Babaw, makatukaw buari ako na kagi ang mga ginawa ini ano to, nayama na niyan na antakaw at pamimigran, na sampor na ki MP Marjani wata iya di Aziz Mimbantas. How to? Na ayaw to awida akal saya na traditional madrasa. Kau dia kaya traditional madrasa na mada na miada niya kay ito ang miada bos Islam. Bukan pagana daw sa datarang da picture profesor. Pura kaya? Kaya ino ay sal agya nga madrasa at noron judit na miya kau maon so idipin. Pingira na sa mga ustadyo na para atin sa exam. Arayo mo diro. Na mga atin sa exam na sa mga pason na mga training na sa yun makapas na pangakaswi ko traditional madrasa. So may kapas, may training na makapas man na kesukayan. Okay, na si mga pinunduo ko mga public schools. Para pagkakaswi sa madrasa at noron ganit. Na namiyami na sa so, may kababoy sa traditional madrasa. Na iman to na pamumuluan na pagkumbala namin sa pangitaban. Ada pun berm. Kagi-agi berm na at na bikubra. Ayama yan na outside of berm na sultanin ano to. Na ayama na niyan na ando man na yung mga wata na may puro sudikiran liga pang dewa. Kundi pa tiniman ang madrasa tano. Na hindi na paginaw ka no, kaya ang building kami, kapileo niya din. Mas saknip kaya kaso kaya nga di ang madrasa bunin na kuntudan namin na sasaputo na halubla. Aya man yan na mga darpa amin na bubudi pangalada balabak. Kakanya sulda na kambing gila ada madrasa. Matan. Nataman ni manto na po ino sulda ni nadatang Ibarat ya. Pili ako niyo. Na yang mana niya na pamakabot na matago sa ginawa. Na aya pamira kang kanan na traditional madrasa na more than 40 million. Na pamakabot mga antapan ng mga madrasa ho. Iya. Na tiga sama na yan sa ketabu. Karena pagpupuman kewa, ugit na kaji daaba makamu ayan so opisina niya. Nakita, pagugupin niyo, apang ni sa makamu ayan so opisina niya, makamu ayan na insyaAllah na yamaan na niyan na kilin manok ang kaya kuwantano, betagtano. Dapat insyaAllah. Na, pangapantag sa nga panguyat sa mga wataya na dahil mga saulan na may atay sutog dami minsa at dami mga duwa sa inaudaran. Paminibaw kami ron, namindiga kami kay Alim Sulaiman nakakako. Sa kanayari-yari, kung sa pula ko pa tamagari-yari, na palaya Alim, na yama na niyan, na yamayaw yagod na pito, na tibuluga kalbatan na si Adim Bushar ay kakakaka. Na paminibaw kami agugyan mo to si Alim Sulaiman. Mga meron na takin ito sa ida sa titu umiyaw na gobernador sa inyo daranawa si Adim Mustakbal. Na dito po nga bakaptug na kami kay Mustakbal sa kambuko eleksyon. Ay po ipangangal kaya na pili ako nga. Katawang ko ako ano. Pero na why, merila itaka alhamdulillah mga pugata. At na pianutulian na apianda ko magais na pupunutulong ko yan. Mga takan, tanaw din niyo nga tustul. So kon sumama ayang aranian na si Abdurrahman na ayagal bukyan na pangangalot sa Kuba. Isaluan na miya ko mo sumama. Bubay, hindi mo nakalot na ko sa Kuba kami at ay sukak area watak. Ini kalot yan sa Kuba. Kaya ko mapasad na ayam kaya do inalusudin ng tamiyatay na sa tima na din di adon mapasad na minitras supihaya. Ami nga po ang suldan ko ta bangkay. Siguro nga kito, do mga tigre, katangad no makay ka sa maliwanag. Siguro nga na milay niya ng kutawata amiyatay, pagkamanguda amiyatay, na muuntod na di pamagapira no miya makatay-tay daw mga baing. Ang matatago ko darpa tanto amatihaya masindaw ayang mayan na dalpa. Uri ano to na pwede na kiriman sa ginawa niyan. Tiago ano nang koto at hindi niya tiago na niya. Within 2 months, niya duulan, niya ako mapman so bubay. Tinakalot na masako ba kami, hatay man so kakawata.
Ini kalutian sa kuba. Nagyap man may kalutian. Na kaya lusot nila nun na sukman sulas ta dindingali na yung katuguan na minitras sukman sutiya. So ginitras yan na sirong yan. Namili niya pa ng kutawata, inilubong, amuntod na di pa magapira ng mga tatay ng mga bayi, ang mga military, na maratagusang kutadar pa amat tihiya. Nakagiya mapasa diyan lumubong na din mga tigre, inisir niya ng kutuakwan. Bubay, pagina, so gusto inilubong kami ako na, ginawata ako to na ari, kakaniya na ngayon nilubong iman to. Tinawata ka pa na nga miyatay, tinaway. Tinayong abso to pilisyon. Tinaad na miya si maakikiranan, Duterte. Na ato na ikilubukyan. Tinagyang ko to ari na ayagilbukyan na tan tuwa mananagun taman sa kapaganadan niyang ku Islam. Sano datari ito, mga murid. Aya kwenta ang gatigyan na aya ka pananama riyan maganad sa agama na sumadrasa na matatago ko balt. Aya pero na balt na island. Matatago si ko balt. Aya nga mga paganadiyan na bubudi pangdadda sa awang. Na ginaadda akeda niya na awang na kesubra. Abubaya yan sa dinyang ka-absent na pilangwin niya ng kota madrasa. Pilangwin niya ng kota madrasa. Allahu Akbar. Mga watakang, ay aga pa makaapas sa amin, kaya betuang kami sa mga alim, nada kami pamantong kumbuda luksan. Sadin, sa tigagaw luksami, kukat paganadami, na yamba na niyan na sacrifice sa meron mambu. Ba di makatatarutop, na yamba na niyan na sacrifice sa meron sukaralasen. Kaya ko na yung mga nauto. Kung nga ko sa matampay sa Mahat Mindanao, ay mato na Jamiat Muslim Mindanao, na si kami bubaling sa terminal na kapal. Si Salilo na Madaya, napalilag namin ito. Uman din na gawin na kabalaga ka, na mapulida alangan ng baling ka, na makaumaka na skap manipunin din sa kedeka. Yuto, karamasayan. Kada amin dat tumanong asarar sa mirkit sa totoo maradun. Bayang pinaniling ikalumbog sa marasay. Yan na. Di ko nagyang ito pangangalot sa kuba. Nagyang ami atay man to. Hinakakaniya na. Wata akong. Natinan ko na ikalubog yan. Natinan nga mi atay man to na. Ay ikalubog yan na carpenter. Nga mausap ko siya dito. Yun natin niya ang detar sila. Nakasurgan. Mapipigir yan ito. Agyang ko to amiyaw na di maganad sa ilmo. Nagyang kaya kahanian na carpenter. Hinato na carpenter. Hinamiya buklo ini kumangotak. Naswat yun ko kailan yan sa kaltando kay interesado rin yan sa kapaganadian na may carpenter. Nasasara makakuha sa pirak. Na kay matimo-timo sa pirak na inipamasan yan sa awang. Apkadaan yan para mada kapilanguin yan sa kapaganadian koko Islam. Nauriyan ito at yan na di carpenter. Sa umani makuha niya nun, may suporta niyan sang kananaari niyan. Na miya kaguro okpon siya ito, na miya kalala taman sa siyudu-sudu. Tiguro ako tabubayin nung kapos pangaguro. Pinatipu ang bara arda ko Allah, so kapaganada ko Quran, kapaganada ko Islam. Tinangay na ito, so muna man namin tayo wata ka, na kay last na may leak na kaya po na natigaya. Na may suruwa ka na kanabamiga, subangkay kamuuntod na may kaulad-ulad na darpa kumakrap sa katiya kasindawang kuto darpa na di pamagapira ng mga mididarya mga tatay ng mga bay na yung niya natigyan na ngay ay manto na may akong mano to sa moto atigyan na piyakan datar wala si paganat niyan sa Quran ako si sumusuporta ko Quran mga kinaganyo to mga dato. So ay mayan na langwan at tatandingan sa kap madrasa, tatandingan sa kapingit sa gahingat. Prilay ako niyo. Na isini wa ginawa ni wanda matataman sa ugupiyo sa kapakatipin tiga madrasa ini. Alright. Nauda pagtaman, pakataman na nga. Kanga matagusan ko to amat tihiya masindaw, adar pa. Yang ko to ama si Abdul Rahman. Ini pundro na tigil kong ubaya babo. Mbeling ka na, mbeling ako mambo. Nanti ko ni iba ako tabo ba inog suto. Tinamresign ako. Nasumiyong ko na to.
Ipun sa iman to, naruminisay na ko sa kapanganod sa kubaw. Tinguda to, adi kami iparisay nga, paganeron na maratak ang kay kang gilbog. Ikadwa, na malakay sipa, na mapias kay pagkatapong kumiyatay. Iyan na ibot ka marisay na. Naruminisay. Ayaw ko na ida di Abdurrahman sangkot ora sari mga pagariko, mga bubayakan, mga luksakan, mga otak. Ayaw ko na ida diyan na patapuro rago na ida. Nag-resign niya. Nagay mga resign na may ganad sa Quran na rumipun ko patpulo ay din na rumipun sa alibba ta sa jimha taman sa kapasadian. Rumipun sa kota dito sa alip na a na dibawa na i na dapan na o a e o kapangidir. Kaida norani ako kaida bagda dia. Dapat yun. Within 15 days na years Orea no kaya 10 ako di marago nakapagana diyan na mimbo niya alip. Na sugyan po niya na alip na yaman mo idiriyan na 50 ako 5 na inipun bro na tiap na yan adini mo diyan sa mga wata yan na pitero yan kiran na mga nawatakam na apoy sauna niyan na apoy saure niyan o ba niyang bagak nakapagana ganyan wallah Quran wallahu ta'ala. Ini pundro namin po sa mga tayo na palaya din. Ini pundro namin po sa mga wata na palaya din. Ayang ngaran ang utama na si Abdurrahman As-Suri. Kaya may na si Sheikh Abdurrahman As-Suri. Sheikh si Abdurrahman na taga Syria. Nayama na niyan na 50 agulima na gulay diyan na gumumbo din. Taman sa kaya patay niyan na miya kalalaaw lama abdi kang gunaan suway maen na ilmo yan. Nagdadaro ito ang mga watatano. Nagyang ko ito ay nilupugyan na yama na niyan na ari. Datari walang na dato na mga baya sumusuporta sa kaya madrasa. Naguskan ang mga luksang kaya mga wata. Nadatari ang upakaka. Api ang nabas kami pangadi nakagiring. Dudaro masay kano na yama na niyan na mayatari maiwag yung kutuwa balas inshallah pakapuong wallah. Mapantag saya na may aloy ariyak na board si Usman Rawanding. Agyang mo ito ay ama na niyan na Pitero o Dr. si Rizal. Dr. si Rizal, through my research, is not Christian, but Muslim. Si Rizal na sa research ang nabak Christian ka Muslims kanya. Na ayaw parating niyan ang ito sa mga kanguda ni Manto, panimpang umapita, sukot na maraw-raw kwanta po pagamagat. Dapat yun. Kuri ko to? Nakagiginan, na ayaw ka pagingit na skano. Ayaw ka pagingit na skano. Pag-asa ng inang bayan. Amalul umma. Pag-asa ng inang bayan. Panimpang umapita, sukot na maraw-raw kwanta po pagamagat. Laman, buwan ko, pag ako tuwan sa alim na ipagandisa na kanasak niyan guys, aalim sa Intero Pilipinas. Kami ang ako nasa pula gusyo rago na idada. Iman to na miya ako no bakoptero ay yang guys si alim dari dahil. Ino pro, ay idada na iman to na 5 pula gutlo. Na upang idada ko o Allah sa idadu Rasulullah, nasa 10 rago ni man to akapung siya tikor kano, napagawa ang kano. Ka 63 so idadu na di. Sekadang para mga luks, di tanwagi. Taguan saya ma na niyan na bukong suidawatano. Na manamartano. So mga wata, narakiw sukang biit sa walay. So mga wata, narako madrasa sukas sinanad sa madrasa. Na umakandurog sukang biit ako kasinanad na miya kabugir. Na umanmurog na may pangkat na murayaw na magarkat na tuman-taman. Puri kaya? Saba bro, nag-utitito ka pa kabalasyo. Ngayon mga wata, nadapon man ay kabaligi, di ba? Nasadadar ka no kabaligi. Nasulangwa ng mga balas, sabka ko ano yung sa kapaganali, narakoy na yung wagusya man yan. Kinis ka no, na mamatatangkad at tama na di ka kabaligon, napapanok sa aras. Nawad na miya ka langag ka sa Quran. Nadatara miya ka langag sa Quran, sila yung nagusya man yan. Na, wad na matawar ka no matiya sa Bismillah. Datara yung Bismillah, sila yung nagusya man yan. Ano yung kabaligin nun? Natimpangan wala na, so timpangin narakit na yan. Agusya man yan, okay? Na so, ayaw mayan na original balas na rakyang kay kabaligan. Puri kaya? Yan na ni sabab. Sabab sa kaila ko sa malo di katutana o kapipia dunia na
pangani sa buad na yama na niyan na pada mapipigiriwa pada programa na iya kana miya ka ko putno tuya takang kano sa sagyang ga iya kapung graduate ikatlo hafal at takharruj at thalith madrasat Nurul Jadid al-Islamiyah dia pangakatokong ko adum sa ramayin munay na yama na niyan na in behalf of my families sisay nga rin ang mga pamilya ko na congratulations rakano di watak na yan di pagtata na tila magunutak wabi kanakan po yung may pero na yung munay kabudi mala na subabot siya ora gumidat na yama na niyan na minyo manon na kayo niya pigirian na yung sa pagunutan na na si Bapak yan na Borda si Usman na tingin natin kau si Usman ipagunutan ka na si Bapak na yung paono pun na tingin na wayan kamay laya munay. So, panginintang wala yung lalade, mabibigay ginawa tanong, sanggi po salamat. Si sagyang gaya, kaya pangabubarat mo tanong, tangan natin. Sagit ni ka pangabulos sa tanong si Sanggaya, mga Sanggunian Bayan members, mga councilor si Sanggaya Munay, na yun ka pangabulos sa nabuto tandingan Sanggaya Kalilimod, salam rakano langon. Ako salam ko mga bubalay niyo sa walay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulas kami mga pagarian mga dato kunsian. Kakatan si Honorable Jasmine, si Ayman, si Wamar. Ulas kami, nakapatong ano. Sabi po na marayag atang po puso bututuno si Sagang Gusto Sabat agi kami po kasagan na ba siyaga na tanaga na isla terus kami Bismillahirrahmanirrahim Rahmanuka Rabbi hamdal hamidin وأشكرك ربي شكر الشاكرين صلاتك ربي على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد معذرة المالك سمن ما بغير معتذركو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله kami bertemu kemarin Allah Adiwas selesai sa pantang Islam. Sabab po, salin sa kalaw, kaya sa'yo nakalaw kasama. Panunan na no, sunod yung nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabus madurilayan na tanggusulan na lumilang sa karamasan. Tama maturo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Mana'udhu billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب Mana ya taya? Oh, dipikir na para surukan sa surga. Ada niyo kasi nagadi susukan uga sinagadan ng wala niyo. Pinikulang bukiran sumalang kabalipagos. Ang hindi nagsubuta dinan. Tama na naturo Rasulullah o gusto mga dulunga iyan. Anda masaga ba ataling umaho Rasulullah. Mana sutawang Allah. Bagi sutawang Allah na biyasipag. Sabat sa mana hadis kursi. Doon na kayo tao. Ayun ang niya sa surga ko. Tadi ko naman sa malaswano. Anda manikim ganda ka nun. Manibilit yan na ka ng sumban yan. Kawasanan na keto ka na bebaliw kayo na mga tao ko surga. Amay kami pumula sa Islam. Di ba ka nagsayo mo? Udi na may ganun na di na rin pumulalam. Udi na rin pulalam. Udi na rin gumahal sa mga. Mabuwakan mga luksanan mga kagago, mga pagarigo. Pag ninyo ka Allah mga magtanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Palasan wala sa madak na mapiyag yung kutwawata aging kaya bantutan. Sama lang ito na Juan.
Wala silang mas bangkok, mutuan mo si Abiyan, napunusan mo siya, yung ratayan. Alright. Salusan na, kahit man na pagkaturong naman, naging kaya nangayong tanong, agapagturwatan ng turungan, saging kaya bantutano. Karena kaya guruan ni Sagwan, sududoyan namin sa kaaway. Ikamikos mo kuwayamanan yan na, mga rasyat kar kami. Tasala ka, harang kaya kini, mga sawi, bari-bari ng palawag. Alright, ito ang gawin na umangar kami sa'yo. Abi na dengan mo, ito. Ini ke lain body pagunto. Kaya umat na magutulan ng mga nanay ng mga dipasigat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ma'urif Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang waktu hari kami katero na ya kita gulurun sa taman na ay may ilak na madaki na damapasad ko programa tanong na may kataling umapunang utamang ariyak na mga konsyal. Na yung apa mang niya ko kiran sa rin na kadang kasi naman mga kikilala. Marinisig Jasmine, titiriso na ma-idol si kakanin. Nagyang mo tama nga po na makilala. Nagyang mo tayo isaw na magandang po sa aninter na ari ito umiyang buwata na si Mahid. Uway. Ayang ba na niya na, ayang basta manod ka, umiyang buwata na, niya turilak na silak niya kala. Na wata yagi niya ba sa madking. Nagyang mo tayo isaw na nga tayo naluwi niyan at hindi minsan si Rahila Umar Sharif na si Rahila na sila kung babaling isa kung dapat sa ula utwal. Uy, mga wata isira na ikisigi mari. Uy, si umuin sira. Nananagyan mo tayo katlo. Naroon mala aga pangangarki ko nung kayo mapasad katanudang ko. Isa ko mga masaya binyan kadi ko katanong ko tuwata iya ko umayda. Alim abu umayda mo amutya. Nayaman na yan na nalirak mo to. Natira pili at baka barak ini pemangkuan yang mengalir siya mga ustadya wata man na nekuan. Alim uba abu ubayda. Nah yang mana ini na inibitari ako rin yung mga pasat yung Jasmine na pero pati ka na baka ipostanod yung mga programa tanong. Uba ko niyo baka pero nagwa ko butro. Yung ingat natatanong din niyo sa mga bulo ka kung sa Facebook napitibot niya iwag yung utwaya maayan na mga pustakan. Andun ni kailayan ka sa sugulbok na maguluan sudah tuon na may siguro doon po kapas sugulbok. Hari kataya, pagariak na yan, si Alim Hussain, na ubunay, kagyo na may kakatubyo kami panay. Kagyo siya niya Habib, na klasmita ko na ito, hindi ko na malaya mati mo sa tigilan. Isa ko mga ito kami. Na sa mga paliwatan ko, pagkakaliwan si Muhammad Habib, Bulgar for Ubinay. Na madagal ko na klasmita ko makanusi. Sa moto, na basta asuingat, ayang mana ang maguluang ugulbot na suuluanon na niyakapas ugulbot. Yang ang madrasa, na ayakap pagkapasaya insyaAllah na amay ka magdam tanwa sulangwa pundot usang kaya ramain na mawida akal sa kapagkapasa kaya madrasa. Tigat manati ang may kadisilan niya wida akal susabo doon na napagkapas uwi na malubat. Ino to, nakagiyasok pang niyong datuan at para ko kapugingat na misasangkot ko pang niyong datu. At ano din niyo Peter, pangapungit na ko niyo na dito may ilayak nga ikuta may ilayak na mga konsyado to. Na ino nga ayang mayor, na si Rahma, na ayang vice mayor, na giyabati ako to si Commander Dante. Bati ako man to, pambubaya kami kay Mayor Aisha, si Sabijidayan. Na yamanan na yan na isa ko makatutong na kami, sulutan na nakuhan, hilabayan, napisulutan ng panango to sa balaon, na may katutong na kami, sila nagusiki MP Bravo, Commander Bravo, na Peter Waham. Ngayon mo na na paguluan ninyo ko simba ko Allah ko kapag yung kami kapasamunay.
Dia munay na kenapa munay, kaya pag-asalian na munay ngedut. Aya mana munay nged na aya pagam-pagan ya kapagidan. Munay ngedut. Nakagiya munay ngedut. Na iman to na pagi ilay niyo sa kaya dua probinsya. Na usay ko tariti baguing mana patapung ampuara na. Marugong maganding, dugudug namin pisa. Iman to na yakataruaon na unayan masyo bayabaw balu'i. Napag-ilay niyo, agya munay na waktu reform. So yung surumang ko kasilimutan. Paguluan niyo, nagusto mga konsyaliw. Nadatar mga upariyo. Diyan nga barangay yung lamain, napaguluan niyo barangay chairman. Agusto yung mga kagawad. Ang nga kapag yung masanggay, gabi kayo sa Allah na na labi uman murug na may pangkat na murayaw na magarakat na tumantaman. At hindi ka mag ayaw pigilbog ka na agama. Uri ka rito mga ustad. Yeah. So, sa katawa, alim, ariesta, o mga tagpaw niyan. So, kaya rasta iranong na inundugin siran. Na kayo maundugin siran na miyaling sa kalasan. Inawa na yan siran. Na ayaw yan lambo na mga mukhari. Ayaw yan lambo na daba niyan sa buto agama. Sabab sa kaya tuko at taya limuto na miya ka umasok tiubagiran wala na miyuran ko sult lumiaon ko sult umiya ka walo ragun. Walo ragun na lalaunan siran. Miya matay suka kalilid ko mga wata pada kesusuran nagatas ko mga ina-ina. O di na ayam miya matay na sumangay na kada ami pumay taminira na penggatas ng mga wata iran. Kami ka walo ragun na taon na siran. Taon sa Arab na ayam mada asabab ito na laon. Ayam maen na so anuan. Dito na rin sa Husay. So ayam mana niya nasa kiulaw-ulaw to. Na ayas siwa o mga tao nasisiran di isumbayang sa palasyo dato. Kung alaman-alaman niya. Igidaan luhur. Asar. Rong tanong lagi di isumbayang. So tanong ada mamatay na rong tanong di isumbayang. Napugurok tanong wala. Kau babukun ke dato anan. Nakapugurok tanong. Nasumbayang sila. Napugurok sila wala. Ya Allah. Pakauran ang kadun sa urana maawid sa rizki. Namia kawalo ragun na pungsu nila to na dubnuran. Niya pigiri na sumundan wakikuanin. Sumun sirang kuanin tiang ngapin na niran. Nakay kapangapin na rin tigwa lima doon mapipigiri yun. Tina ba di nga singot? Naskay prima manamig wadi suboy nga tawa bundo di suru maapang niya niya. Tina doon yung suru niyo. Na tiya na igira luhur amang nabukbuga doon na si kami di sumbayan ko kalaman-lamaw pala si udat ko. Napunguro kami ko Allah. Tinitanaro. Pero at tigiyan, sumbayan tanong sa luhur na makapasab tanong na sa suang ko na yung suul. At tinanawan. Era nga pa kasumbayan sa luhur ayay ma'am amang nabukbuga doon sa kautuan na hinalin niya. Nabaya Allah pakauran ang sa urana maawid sa rizki. Ay siwa ang utama mama, alim. Ay nga pakapasad sumalam, tuminindig. Inahayda to ami. Imawu mga tao, hayda to ami. Imana panukar kami sa kaya tanggal surima kami nutos na panik kabut. Inan mabuha panukar kami sa kaya tanggal surima kami nutos na panik kabut. Ikatuloy na nung kumasyo, tigo dato may alin ang kaya pang niya mga taway. Ayap pumang niniran na pakauran wala. Iman to na ayap pumang niniran na manugako. Manugako. Ako na mga di. May ano. So kaya kidaman yan ko karang kakalip deswa yung maenaranti walungan. May kakisa. Tunaw mo na yun. Ya Allah! Pakauran na ka! Ya Allah! Pakauran na ka! Natiyo limuto ako ang sa sayap. Tuyong kano kamaguran. Dumati namin ni tupag suuran. Dumutubad langit ni tupag suuran. Tira na alim. Ako na alam ni maananan. Tira na miya kawalo ragun na pumang ni kano na ditirimaan wallah. Tiniyo katawan na sopang ni undatuan apara ko ingat na ditirimaan wallah taman sa diya yung maguluan mamang ni sudato.
Kaya nga paluwag na tingin na tuwanan. So kaya naman yung kuwarang tiwaluman. Kenapa no ba tanong tiap nai? Kas kanian di kumiro. Ya Allah, pangawra na nga tulabsi. Na terima wala na miuran. Sabab sa pangniugat ko. Bisa so pangniugat ko. Sama to. Niya ano yung pama, Professor Usman Rawandi. Asangay may po sa eleksyon na kandidatus kaniyan sa board member, sira kan makalalay na kandidato ako sa gobernador sa Lanao del Sur. Inumsuto pa na naman kami, ayaman na niya na ayaman dato na marani ko Allah. Inumsuto. Di perimaan sa pangniyaranaw, taman sa diya maguluan na sumarani ko Allah ta'ala. Dapat yun. Ayam sa mala sangkot na di kakalinugutan, nakagilip sa limbutan sudato. Na inayam na guluan na sudato, na magaan na tanto. Ayam ba yan nakakalinugutan. Kuri kayo di. Sa Lanao del Norte, nananayon dunaad na di siya di isurutan na nasa nag-ghost. Speaker yan. Nga nga sungakor ka nung sebo naman sa Tamparan. Tamparan munay. Sa waya kura-kura. Ayam mo yan sa nag-ghost speaker na kaya sumutan nila. Nag-YouTube di ko di iteron. Agyang kotwa, ayap paganaya, kaya pagintawisang, kaya dunia, na ayamagin tauron na mga jin. Ito din. Na may kaduang gibura ko nakapagintaw siya mga jin na dakiran misa na dunia. Kaya mga duang gibura ko na nakapagintaw siya mga jin na pitaro Allah Ta'ala siya ko mga malaikat. Magit na ko siya ko rewodo pa sa khalifa. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kagitaron kiran Allah namiak kangisaw sa mga malaikat ialipatan nila ni Baya Midi dan dimimpitira inaswalla sabab sa kasusubat kiran na rega yang ito rega na aya English yan na phobia sabab sa kafukupiran si sadyang kontrakya binasa dunia na kialipatan nila ni Baya Midi inaswalla namiak katuro sila sa insulto atajalu fiha man yubsidu fiha magadungkaw man sa puminasan nagpupundak niyan sa mga rubo iwallahu ta'ala kay katukan na mapigilan na subhanallah na ginawa siya na wana nunusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak ay durukad na namin sakab sa iyo niya suti-suti ka mataan na sakay suti manoti-suti ano biya mahasuti hikad na namin nauri ano to, na may adin sa manusia na inikoreksyon ko mga dito. Mayagin tao sa manusia. Nasa tanong niya, kabay niyad na manusia sa lakorok tanong. Mayagin tao, tanong. Na yung aran tanong na tao. Ayang ma-Arabiyan na ububay na mar'a, na ubuma na mar'on. Na aya Arab mananaw niya na tao. Tao. Na so kaya pagintaw tanong sa ngayon dunia, na ando na iniyaswa sa din sa titulo niya na manamar sa kaalin na kubutad kung kubutad na marata na mawit kubutad na mapya na bilang ataw ay maena mini itong ataw bilang ataw basta man ada palamar o kaya bolu niya na tao na yung mana niya na miya pinasa so dunia kaya ini tarusian na so kapagintaw mga jig sa kayang dinaseran na ilang ataw. Ilang ataw. Ay may ilang akabubuli niya ataw. Ito ba po? Nalito mo niyo kung ilang ataw, gusto bilang ataw. Gusto bilang ataw. Nangagito mo tanong so bilang ataw na mamagupo pa tanong sa kapakausuro ka pagingot na sapor na yan na si iko agaman tanong agama Islam. Ditaru Allah Ta'ala sa Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sumaba parate alat samampunay sa kataunay po wallah po di budong pira pangkata na mapuro.
Isa ka tiruan, ang ito akakakakar kami si Alim Bishar. Amay kasutaw na kabaya iyan na kabaloy nga da subantuan yan na roman gira sa nakawanas na. So kadero pingin na mong toro dilundig sa limbe na anungan. Salamatong susu aboy na no katao. Kurmatong suiman na tanda upa narima. Kawan makapupur idaralatat idan sal na murwa kayang bulan ko tisindigan walang. Ito rin ako sabah-sabah na Kaana ko niyo, ang kanokap na rin sa si Alim Dariday na di mga doon sa Maranaw. Nagwa niyo mga bumatik sa ginawa niyo, si kanopon ko mga Maranaw absubot sa Maranaw. Gusto mga Maranaw absubot sa Maranaw. Let us build our society. Let us build our society on knowledge and faith. Nabna mujtama'ana. Basta niyo man na rin sa Egypt. Basta ini sa Misir, nabna mujtama'ana alal ilmi wal iman. Pananagumbalayin tanong suigat tanong ko katao agu parati. Kung mapananagumbalayin so kapagigid ko katao, nandun sa development. Kapak kamanguaw. Na mapananagumbalayin so ingad ko parati, nandun sa security. Kararanak ko. Iya Amerika, na may pananagumbalayin ko katao. Namiusul, ugay na daakar na ko. Dia Saudi sangko tami yang na amasa. Ako di katawa ni Manto kakanya gaya kaya Crown Prince Muhammad bin Salman. Amalo yan na inalenso pangitaba na Saudi. May sakubuan ni kotay may si King Faisal. Si King Fahad. Si King Abdurrahman. Abdurrahman Al Saud na may ilay tanwa rumor na kamukar na Saudi. Rumor na kamukar na yan. Kuri kaya? Naupun mga bula! Ayaw man na yan, nakatawa mo parate, nakar na kaguwa pa ka manguaw. Nayakar na kanadipit ka, nangab ka presidente sa Pilipinas, na ito guguro ka ng peace and development, peace and development, peace, kalilintat, development, ako ka pa kausyo. Ngayon na wala at ano na debu peace and development, kada community development, kati a profesor da community development, da ayat kagdam tanong na community development. Gitu. Da yang may nakapingid na pusur, kakapingid na kasumri. Development, develop. Dahil sa namin ipagdayak na mga dato sa lubutan at sumango sa Marawi, amod na kami sa lansa. Tira na anim, saka mapasang ka-research. Pura tiya ka sabnar sumakaan. Tiya ka na dibnar. Tira na, ito na ito, dibnar. Tiya ka na benar. Ito na ito, dibnar. Tiya ka na geturo ko na dibnar na inuadit may day sa historya dunia. Ibaad na kaan wala saranaw. Amo untol sa palawaban daray na pungguray na edak selaen na dia palawaguray sa tugaya gubakulot. Dahil maadol sa history. Ayun ako na diipigo, nasi diipigo sa madalam, na minilis ka madalam na may kadaldal, na bugo makagagamba sa madamba. Kaya mayan na kita laro panakuan. Nasa mga diya ka na din ang benar. Natina na inong apmang benar. Natina na yung panakiap na rakoron na mata na naninikumusyak na datarayang kanla. Na pangarangan man ng mga tao. Rumah tira na limna taginupun tira na kung ba reality itu ya tira na ay tama na kalaya pinasir kami sa marinaot na mamaro na yung kalaya na mama na sopit to trakya na oner na palayan yan din niya pa kaukit sa suwan nila niya matan sopit to oner yan na palayan niyo kit sa suwan nila niya. Kaya mabasa doon tira na nandun na penutuan eh. Kaya na ad na mga ginawayak na mga mama na ayak kalairan ang mama na pagkaming kupita kairan siya sa munisipyo. O wala ka na. Nabas sila nung good na pipita kairan ang sa munisipyo. Kung nga ginawang tayo na pues mayroon atakeran na natin na rin mamaya kalala na. Kao to sa mga suya. Kaya isa kan
na ayaman na niyan na ayaman na program ako na dari ko pagnaw ka. Kenapa dari ko pagaturuko. Na ayat na nalayo na diklik matiro na adna udir. Tidak betul. Samanan, nagyan na ni uyat ta kamakano. Sama na ya, nasuka no sa nga na mawari na padi saan tanong so parate tanong ko Allah. Imanto, naritanong katawan, wanta ito tayo tanong. Amay kaanuman asalasa na nispo Syaban. Amay kaanuan asalasa, sina nga salasa na nispo Syaban. Na aya pitero nabi na amay ka mapita na nispo na imang gagawi nang bukaan wallah na sa tarot of surila yan sa prila niya na langwa na umat Muhammad di sumbayan. Sama na di persuduk sumbayan. Sukusudi sumbayan. Prilaan wallah ta'ala sa tarot of sulangwa na umat Muhammad adi sumbayan. Malon ka po susan mo katrang-trang. Oh, ugayid na. Masakit ito. Sangot ang prila yan na buwag kilambo na duwa. Adi niyang prila. Ang dangot at duwa, musrik. Di manakotok wallah. Dito prila ng wallah. Ang tunay ka duwa, musyahin. Tunay musyahin. At na dinyanipin bitirain. Sa amay masalasa na prilaan wallah sulangwa na mga umato na biri si sambuya. Na yabu akulamba niyang prilaan na musyrik aguad na ilupin niya. Ilpi. Na sama na yan. Na ayaw pagalitan tanong ito na gawin man to Usman. Profesor. Sabto. Na ahad isni salasa. Sama yan na dua sasa gawin. Kaya amay ka isnin na sugagawi iro na. Nagitika pa rin na, oh Allah. Listaan kay kadak na di kayo bitiri na pangangapin nila. Mata ang Allah, kenapa kaya disin doon? Faaslihu bayna akhawaykum. Repera niyo. Sumabibida sa kuninyo di ka po pagariya. Faaslihu bayna akhawaykum. Listaan kayo man doon. Mga balik ka. Napamimigiran na nga, wanta, hindi kayo bitira iya, lulot ka, hindi kayo bitira iya, mga panuwangan ka, mga idas, mga batri, agawa, mga ginawa, yung minipos sa paka. Ay, dayo. Ano mo niyari ka baka subiyong tanong, piya-piya, imiyagi ba mako? Sumiyang ko na ako kung mga makmum, lapagila ko, istaw. Para pangano? Yang asal si Profesor Usman, di ko na bitira yun. So kailan nila sa kanila, imam na about peace. Iya pun benirma. Ayaw ko gusto mo pang lagi na kapera na natin. Ano rin na mga subuhin tanong dito? Iba na tayo pa ma? Ito ba, di correct? Udi na mga subuhin ma? Allahu Akbar. Miyaw rin ka pa ma? Miya seri kaya sa may pag-ubay na nasuningin pitiray. Namiyaw ako. Haraman. Pati ang mga ustad eh. Haram mo ba kaunawa, minibuluga minilampas ka sa takbiratul ihram. Buwa ka pagawa kaunawa, kaya ba tali ka sa abdas? Ako ka, makasalam ka. Nagito, Allahu Akbar. Nasir, sabi siya, makapagubay kaya gini. Kaya mo, miyawa ka, miya dusa ka, miya double dusa. Usama na yan, na that is my recommendation. Di tanong niya, wida ka na munay. Ay, tanong niya, wida ka na ramain. O kamay to aya. Iman to na nga ramain. Saan mag-ingat siya? Uman isa napakabugra niyan. So parate niya na gusto ka paking ginawa niya. Dapat ka wari say. Anak atero Rasulullah. Kudatag sa ginawa niya na boy ramain. Sabon na. Nano nga niya. Si tanong matitipo na sila yung tumuya tanta. May mga nabagan tumigod. Nawi ba? Purarak ko, ginami ato na ako ng mga ulama, mga pagariyak na ipukapiyat-piyat ginawa ko, at yung garanting kitulungan. Wallah, nabay ni flowering word. Kuha. Muta ka ba sa kuha, imanto na, muli na mga nguda kami. Imanto na pagiro kami manas ka ng mga wata isindi. Yan na rin yung sinindi ko. Puli kaya? Sama no to, naskano sa ramain.
Bitaro Rasulullah walladhi nafsi biyadi. Ibut ko Allah makagaganggam ko ginawa ko. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Di ka na dumpakasul sa surga sa taman sa di ka na maratiya. Wala tu'minu hatta tahabbu. Na di ka na dumpakaparatiya sa taman sa di ka nung ginawa. At pero ano ang Rasulullah? Susama no to nakagi amay kasalasa na nispo na para masigurado tanong asa kata marilimod si na miyaw na tanod na miya ka parirelay tanong ino tanong din diklira mirirelay tanong kaan ka siksi wala uso mga malaikat yan insala mirirelay tanong ayat to uso na mirirelay tanong na puro ini ko sa lima insala mirirelay tanong alhamdulillah mirirelay tanong iyo mano na nga yung ta niya desperta isa min mulia kagraduita ko sa seminar. Oh, iyo man na na mi urutan sa lima. Ubuna na mi relate na sa mga pag-ubay-ubay. Di ka lubod tindig na sa mga pag-ubay-ubay, mga bubay, mga mama na kumukumus ka na ko nakatanong may layo na rabi sige. Ano po din kumus ka din kaya? Bawa mo sa mga tinabuhay dito. Oh, mo dila. Sangon saat na makumusya na kalawanan. Suruh puluh abuli mga to Muslim ko sa gawi at salungan. Ay ikhlas na kapan tagiru na kapatay na didumpa ka at wallahu ta'ala ko naraka. Amay na doon apa nih? Wala bitaro ama di ganun tinggi. Na amay ay dapat yun. May ako nga nung punsa dali na, kaya pangangapin na nakasupod ka di kaya pwede yung sisi. Pero amay bugno, ang mga distro kong gano'n. Ay dapat yun. Alhamdulillah. Upa mga mitulad tanong sa ramain, so kabagiro kang giginuan. Niya ko tanong ala diwan, umbarang-barang ang mga bariyo sa mga saringan tanong. Kami ilay at tignan na mata. Di po naman ang aramain na yan kasi siya nga, yung aramain namin sa Malaboy mo. Nagyang naramain sa Malaboy mo na isa. Kung ayaw mana niyan na dua anong ang papalabisang kaya Malaboy mo. Sulutan sa ramay, nagusulutan sa yaman na disya. Na, roon na panurugan na tisi, rama asangay niyan. Ito na, bibitira eh. Roon na yaman na niyan na. May ilay, at sinanay ko mga putiman ko kutang kayang daranaw. Karoon mga pupun si Bumpit. Mabantagan na gobernador sa kaya masa. Kaya ko ang kami niyan. Kaya ko ta, mga gobernador kami mamu. Uwi, nakais kami, na politika kami. Na pamumulo na politika, di kan di isotor. Sanda kapasangka. Nayama na niyan na mapasad. Na sa mga kasamat na, saka siyamat, gigunak ka. O baka malaiba ka ito na mga talong rago ni Manto na papanin na ka mga panarako ba? Oo, iba na ito pa ma. Amay ka. Nana. Iya iba to, okay. So pa mga nintanong, wala, put mga bugur. Sa kanan na pa man, may aswa yan na initibo ang wala dito na. Uway, kakanya ito masakit. Minirong puno po na mo ito mga lulot. Tanong ka, ano na ikiliyo tanong, kaya ga? Ayaw ba na niyan na ari imayar sakwan. Piyaga po, anis sumandar. Na yung tataloron na palit no sululot ti Bumbit. Muna isaw na ba pa yan? Tatigit minsan, napangaw siya takoron sa kendiyo gairon na si Jurais. Sa wata uto, o ari, iba pa laks at yung ayangaran yan na si Kunsi, na sugya ka diin na si Haji Abdul Razak. Iya, dapat yun. Kenapa kami dibicarain kay Bumbit? Kenapa kami ginawa eh? Uwi na yung dami yung laulan yan, natito masakit. Niya kalala kapag kung sugubyak na doon na manaya. Niya suwa yan, inambuskon, hiniraukon, dataro to upama. Dapat yun. Imanto pa kabugirin tanong sukang giginaw. Ramay! Paguna tanong sa ramay. Na mga may kumukumus ka no, amay na yaman na nila itirus tanong. Inshallah. Palawanan sa 25. Dapat yun. Sama na, nasa namin ila kang manami kumukumus ka no na. Saka na basta tero nga kumukumus ka no na basta at na tero ang oron na di sila kumukumus. Marka mo na yung duto di ko nang maimbita si Roman. Tapi pa ini di man gusto sa nga kindugan ka sa rumah ako tumata. Na ori yan dari kamu pura siya. Kori ka?
Bedit na rin ang kumusaya. Ang magari, ang madun niya sila na sila kumus. Ang mga kumusaya, berta. Ang mga tiyo tanto na sila mga kumus kaya ilangan nila no to ko kaya gigiran ng taga kumus. Pamanan. Napitero ako na basta tumitig ako na mado ako tudugan. Na basta muntud ako na pagitri. Na itigilan na ay mapiasuin na muntud ka para mati. Nakagya niya pirang nakumat na ako sa pagilta na tumitig ako. Kaya may divert, may double plate seminar agu graduation na sa mga watatano nakatiya madidang tangiran na mararasesyan manayaw ko ay maen nakatigdo mayran sa kasusunod na gusa kasakaw kiranong budalok sila na surumalanggo at punalamatang uso administration ng kaya barangay sa kaya ramay na muugot sa kapakatitindiga madrasat Nurul Jadid al-Islamiyah punalamatang ko sulangwa na dato ako mga bai ako mito akapakatitindiga ng madrasa punalamatang ko mga ariyak na ya mga guru sa kaya madrasa pagulo na numudir nagugyan kaya mananian na mga murid sa dirang kambukla sa kapaginadairan ko agama pangalinta ko Allah Ta'ala mamakaldo muriran nambuloy sila ng mga ulama akasubra ang kamerampan ako di sila mambu di kampu bantu-bantuan sa suruh ko mga barang-barang ngayon para ko agama tano agama Islam nakalmudan tano ko kawyag-wiyag tano salam rakano langon na at natutulog siya pananaroon nagyan na pananaroon na sakning pananaroon na ginagawa na di ko di simbel saat na mga muraison na tiruan yan na sunsaya na tiruan yan Jeruman kaan ka firmi ni Profesor Rawandi kataya si hadiah mina aku si hadiah siya ipagak na nagyan mo dati ang nasiya budasis na datar kamit na belum sunsay nakma away kenapa bagu kami tidak tanto akan ginawa MLB yang kami tetapi yan na ya tutul ko pananaro na akan memuka sila kena ang kakenai kakena ang kakena ko kenau maka kena kau makena kaakena nak kena ang kakomenau maka kekena kena nak kada ang kasakena nak kanubun kaakena abun nerang kapo kena na debuat kena nian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama kaya maluto madudo na masik na katanudon nyo, na kanya katatansik. Kududo bintang. Nanti sabat, kalana na awak tano, na nakubrat na alas 11. Alas 11,